Hello vlogs! Welcome to my guys! And for today's video, magluluto ulit tayo. Ibabahagi ko sa inyo ang isa sa pinakasimpleng pagluluto ng manok. At ito ang steamed chicken. Maraming version or way ng pag-steam ng chicken. At ang ibabahagi ko naman sa inyo ngayon ay ang steamed chicken with dried fungus and lily bulb. Pwede din dried shiitake mushroom ang ilagay nyo. Depende kung anong treat nyo. Ayan, hugasan natin. Tanggalin natin yung mga namuong dugo sa loob. At pagkatapos, hihiwain natin into bite size. Or depende kung ano at gaano kalaki ang gusto nyo. Ngayon naman, imamarinate natin ang manok sa soy sauce, rice wine. Tinansya ko na lang, hindi ko na sinukat sa mga measuring kineme. Lalagyan doon natin ng sugar. At oyster sauce. Pagkatapos ilagay ang mga ingredients para i-marinate, lamasin nyo naman ito gamit ang inyong kamay. Depende kung anong gusto nyo. Either kung gusto nyo namang mag-gloves, pwede din. Pero ako, hindi na ako nag-gloves. At ito ilalagay ko na ang lily bulb at fungus. Dried fungus po yan. Pagkatapos nyo i-marinate, i-steam nyo po siya ng 30 minutes at ready to serve. Salamat sa inyong panonood.